kaya yan doon? I-slice ko yung sahog para sa tiyan. Mamaya pa. Yung kamote. Saling isa ay yung saing. Dot, may palaman na sa loob. Okay. Liguan siya ng Coke. Yan palang flavor dot. Coke. Para pang-crispy. Crispy. Nakalimutan kanina nung
Simpleng payag lang. Dali lang siya masiga, no? Kaya pala, dali lang siya masiga. Buti may ipil-ipil ka na kwadot. Sugat ka. Ah. Buti may panindang. Buti may panindang na sugat. Okay, ayusin mo. Oo. Tapos, pag... Oh. Ipadiretso mo dito. Wala. Oh, oh. Oh. Okay na siguro. Okay na yan. Oh, bites. Pasado na, pasado na. Oo. Pag mag-isa lang, mahirap. Dapat palit-palitan. Magsabi ka lang kung maglilitson ka na doon, mag-a-apply na lang ako, taga-ikot din. Oo. Ah, sige. Ang problema ahin natin yung paglinis. Pa-slaughter. Mahal din siguro magpa-slaughter. O, sige na. Tama na. Ah. Sige, ayusin mo pag-ikot. Medyo wag masyadong mabagal kasi ano. O, pwede ka na maging litsonera sa ano pag-uwi mo ng UK. Pasado na. Okay na? Ay, pahid mo, Dot. Ha? Ano yun? Pahid mo. Nasaan yung asin na lumabas?